Sarap to. Mas madami kang makain. Jairus, anak! Halika! Kain ka ng madami, anak. Oh, mahal. Sinabi ng doktor, Oo, mahal. Alam ko yun. Oh, dahan-dahan lang, mahal. Ano ka ba, mahal? Okay lang ako. Mukhang di pa ata gising yung anak natin, mahal. Hayaan mo siyang gumising kung kailan niya gusto, mahal. Alam mo naman, magpapasukan na. Okay. Kaya gigising na naman siya ng maaga nun kasi magpapasukan na nga, di ba? Sa bagay, tama ka, mahal. Mahal, ano kayang mararamdaman ng anak natin kapag nalaman niyang matutupad na yung hiniling niya? Ako man, mahal. Hindi ko rin alam. Siguro pareho kami. Pareho kayo? Bakit naman? Di ba nga pareho kami ng hihiling? Sa bagay. Sigurado ako. Magiging masaya siya kung nalaman niya. Ako din, mahal. Hindi na ako makapaghintay na makita ang reaksyon ng anak natin kapag nalaman niya. Basta, hintayin na lang natin siya magising. At nang makita natin ang reaksyon niya pag sinabi natin sa kanya. Oo naman, mahal. Salamat naman sa Diyos. Ilang taon din tayong naghintay. Amy! Ba't mo kinuha yan? Kanina ko pa hinahanap. Kuya, hiniram ko lang naman po. Dapat, bago mo kinuha, nagpaalam ka naman. Hindi ko kukunin mo na lang. Eh kuya, wala ka naman kanina, kaya kinuha ko na lang. Dapat, hinintay mo ako. Akin na lang yan. O Jairus, hinaaway mo yata yung kapatid mo. Hindi ko po siya inaaway. Pinagsasabihan ko lang po siya. Mami, ayaw niya po sa akin ipahiram ng tablet. Jairus, ipahiram mo na yung tablet. Total, hindi mo pa naman ginagamit, di ba? Pero, regalo niyo po yun sa birthday ko. Jairus, anak, hihiramin lang naman ng kapatid mo yan. Baka po kasi masira niya. Huwag kang mag-alala, anak. Bibilhan ka ni Mami mamaya. Talaga po? Oo naman, kasi love na love ka ni Mami. Tara na sa loob. Sige po. Oo anak, nagustuhan mo ba to? Opo. Oo anak, nagustuhan mo ba yung bibigay ni Mami? Ingatan mo to ha. Opo, Mami. Mami, meron din po ba ako? Anak, ikaw kasi marami ka ng laruan. Si Amy, iilan pa lang. Kuya, tingnan mo, ang ganda po sa akin ang binili ni Mami. Anak, halika na sa kwarto mo. Matulog ka na para mabilis kang lumaki. Sige po, Mami. Mami, pwede po bang tabi tayong matulog? Oo naman anak, halika na sa kwarto mo. Yay! Dati, ako ang ginaganyan ni Mami. Pero mula nung dumating si Amy, hindi mo na ako pinapansin. Oh, anak. Bakit mag-isa ka dito? Nasaan si mami mo at si Amy? Nandun po sa kwarto. Pinapatulog po si Amy. Oh, bakit parang malungkot ka, anak? Wala po.
Ganun ba? Sige, dito ka na lang muna. Pupuntahan ko muna si Amy mo at si Mami. Namimiss ko na kasi si Amy. Dati, ako ang sinasabihan ni Daddy nang namimiss niya ako. Pero ngayon, hindi na. Amy, anak, ang ganda-ganda mo talaga. Sige mo! Mana ka sa mami. Oo! Nyaha! Ang ganda-ganda ng baby ko. Ang laki-laki mo na. Parang kailan lang nasa tiyan ka pa ni mami. Amy, anak, ubusin mo to ah. Ito pa, Sarap to. mas madami kang makain. Jairus, anak! Halika! Kain ka ng madami, anak. O, Daddy, yung Dutch meal niya, painom mo na. Mahal, hindi mo ba nahalata si Jairus? Bakit mahal? Parang kasing napakatahimik niya nitong mga nakaraang araw. Hindi naman mahal. Nakapokus kasi ako kay Amy. Yun na nga eh. Napansin ko kasi ang tahimik niya. Mami, Daddy, pwede po ba kayo makausap? Oo naman, anak. Bakit? Ano ba yun? Halika rito. Ano ba yung sasabihin mo sa amin, anak? Daddy, Mami, mahal niyo po ba ako? Oo naman, anak. Bakit mo naman natanong yan? Oo naman, anak. Mahal na mahal ka namin ng mami mo. Bakit mo naman natanong yan, anak? May problema ka ba? Kasi po, mula nung dumating si Amy, pakiramdam ko, hindi niyo na po ako mahal. Kasi po, hindi niyo na po ako napapansin. Palagi na lang po si Amy. Hindi, anak. Huwag mong sabihin yan. Mahal ka namin ng daddy mo. Oo, anak. Mahal ka namin. Katulad ng pagmamahal namin kay Amy. Anak, nagsiselos ka ba kay Amy? Wala kang dapat ipagselos, anak. Alam mo ba kung bakit? Si Amy kasi, anak, bata pa, kaya mas kailangan niya ng gabay. Pero ikaw yung kuya na matatag, responsable at napakahalaga sa atin. Hindi lang dahil anak ka namin, kundi mahal ka namin. Tsaka anak, naalala mo ba yung sinabi mo noon? Na-excite na ako. Ako din, mahal. Daddy, Mami, Gising ka na pala, anak. Anak, may sorpresa kami ng daddy mo sa'yo. ano po yun? Magkakaroon ka na ng kapatid, anak. Buntis ang mami mo. Talaga po, Oo, anak, magkakaroon ka na ng kapatid. mamahalin ko po siya. At aalagaan ko po siya ng mabuti. Pangako po. Salamat, anak. Naalala mo, anak? Kaya pasensya ka na, ha? Hindi namin alam na ganyan na pala yung nararamdaman mo. Sorry po, Daddy, Mami. Kung nagselos ako kay Amy, hindi na po mauulit. Pupuntahan ko lang po si Amy at makikipaglaro sa kanya. Wala tayong kaalam-alam, mahal. May lihim na pala na selos ang panganay nating anak sa kapatid niya. Oo nga, mahal. Yung buti na lang at madaling naintindihan ni Jairus ang pagiging kuya niya. Kaya nga.
hindi nasusukat sa dami ng atensyon ng pagmamahal, kundi sa lalim ng pagkakaunawa at tiwala ng kanyang mga magulang sa kanilang mga anak. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang hinihintay mo? Check out mo na yan!